Hello, last day na namin ngayon. Maraming salamat talaga sa mga suporta ninyo. Ipapakita ko sa inyo yung aming tinirhan ng for 10 days. Ang aming maliit na mobile home. Tulog pa. Kagagaling namin sa Human Travel. Doon kami nag-check out for tomorrow. Tapos on the way na may nakita kaming cone, oh. Pine cone. Ang laki. Yung, alam ko lang pine cone, yung maliliit lang. Itong laki-laki. Oh. Ipapakita ko sa inyo yung aming tinirhan ng for 10 days. Ang aming maliit na mobile home. Dito. Maliit na cottage siya. Parang nasa trailer. Alam mo yung trailer ng mga Amerikano? Parang ganun. Tapos dito ang entrance. Dito kami kumakain. May maliit na couch. Pwedeng gamitang ano ito? Anong tawag? Higaan. Pagtulugan. Ito yung kusina. May ref. Lahat dyan meron. Ating ba ito? Dito yung kwarto. May higaan. At dito may yung kasilyas. Shower, toilet. Kumpleto naman lahat. Maliit lang, maliit. Medyo masikip pero okay lang. Sanayan lang. May cabinet. At ito, kwarto rin ito. Sandali, tignan ko. Ich zeig dich nicht. Kwarto rin ito. May bed. At meron ring sariling kasilyas itong kwarto na ito. Parehas rin yung itsura. Ganun. Tapos dito sa may kusina, meron na lahat dito. May microwave, pero hindi kami gumagamit ng microwave. May yung panglinis, ganun. Merong water kettle, coffee machine, toaster, may mga kaldero. Included na lahat sa price. Oh. At mga pinggan. Oh, dito may hugasan. Ganun. Hello. Hello, last day na namin ngayon. Last day on the beach. Ang lalaki ng mga waves ngayon. Tignan niyo, oh. Namu pa nung makita dito sa cellphone. Nagdadaktan nga sa talo yun. Ang laki ng mga alon ngayon. Grabe. Nakakatakot. Kaya sabi ko kay Chef Chakaliam na mag-ingat. Back home na kami. Kauwi lang. Pagod na kami. Kaya mag-rest muna. Ayan si Liam. Hello! Si Kamya. Si Kamya wala. Pumunta na sa mga friends. Kasi miss na miss ang mga friends.
Yan. Si mama naman, Si Mama, inano namin, anong tawag doon? ihinatid. Hinatid na Nasa- namin sa kanyang ano na siya? apartment rin. Yan. Yes. Yun. Bukas, back to work na. Kijk met die oor. Good evening po sa lahat. Gusto naming magpasalamat sa inyo sa lahat ng mga nanonood sa aming mga vlogs, yung tabing ilog at yung mga vlogs namin sa bakasyon namin sa Italy. Sa lahat ng mga comments nyo, maraming salamat. Sa lahat ng mga likes, sa lahat ng mga bagong subscribers, lahat ng mga comment na babasa namin. Kahit hindi rin nare-replyan lahat kasi ang dami-dami, pero nababasa talaga, isa't isa binabasa namin talaga yung mga comment. So, nakakatuwa talaga. Hindi namin na-expect na ganun kabilis ang paglaki ng ating community. Nakakatuwa talaga. Thank you! Ikaw, baka may sasabihin ka? Meron akong sasabihin mga kaibigan. Mga kaibigan, sa lahat po ng mga comment po ninyo, yung mga nagre-request ng ating magiging content or yung mga magiging video po natin, halimbawa ay yung one day challenge. Meron po kasing nag-request po na mag one day challenge Ilocano, si Mrs. or yung one day challenge yata na German. Ako raw ang magje-German. Mga kaibigan, susubukan po namin lahat po ng inyong mga request ay susubukan po namin isakatuparan. At yun nga po mga kaibigan, I think nasabi na lahat ni Mrs. Ako naman po ang magpasalamat sa inyong lahat sa suporta po na binibigay niyo po sa channel ni Mrs. Thank you so much at God bless po. Maraming salamat po. Salamat! Bye-bye!